Maganda naman yung result niya. Hindi naman nag-dry yung hair ko. Hi mga ka-home base! This is Jezza from Home Base Chronicles, and today mag-unbox tayo ng isang product and iti-test natin ito. Ayan, so ang product na ito ay viral sa TikTok ngayon, kaya naman napamili talaga ako. Ito yung blower brush. Actually, in-unbox ko na siya kanina at saka pag-uusapan na lang natin yung features niya at saka iti-test natin. So pag-unbox natin, meron siyang manual. May mga safety instructions dito, so please make sure to follow it. At yung pinaka-importante na nabasa ko is, during the first few minutes of initial use, you may notice smoke and slight odor. So that's normal and it will quickly disappear. So pagka like first use nyo, may slight odor talaga siya. So that's okay. Ayan, so iti-test na natin to sa buhok ko. Kakatapos ko lang maligo and let's see how it works. So ganito siya kalaki mga ka-home base. Yan yung bristles niya. Tapos ito naman yung on, off. Tapos yung low, medium, at saka high. Oops, sandali. Ito timer ko pala. So, 7:47. (7:47) tayo nag-start and it's 7:57. So 10 minutes din at dry na yung dito na side ng buhok ko. At saka maganda naman yung pagkaka-dry niya. Bet ko naman. Ayan. Ito na yung end result ng buhok ko mga ka-home base. So napaka-okay niya naman mga ka-home base. Maganda naman yung result niya. Hindi naman nag-dry yung hair ko. Damn, son! Ayan. At saka in fairness. O diba? Bet ko to mga ka-home base. Ayan, so recommended ko ang product na to mga ka-home base kasi number one, cheap lang siya. So hindi ka masyadong gagasto ng malaking pera para bumili ng hairdryer and kung ano-ano pa. Just maganda siya kasi may brush na din siya.
So, hindi ka na, you're not going to have a hard time na nagsusuklay ka pa at nagbo-blow dry. Yun. And also, nagustuhan ko rin siya kasi it took me less than 20 minutes para ma-dry yung hair ko. Kasi usually, it takes me like an hour pag nag-hairdryer ako kasi napaka-thick ng strands ng hair ko. Ayan, so yun yung final feedback ko mga ka-home base. I like it. So yung features niya mga ka-home base is ito yung bristles niya. Ayan, at meron din siyang mga maliliit na bristles right over here. Ito yung off, low, middle, at saka high. Yung low niya mga ka-home base is parang malakas na hangin lang. At saka yung middle naman is yun yung medyo mainit na. At saka naman yung high is napakalakas na blow ng hangin at saka mainit na talaga siya. Tapos, pag hinawakan mo naman yung brush, hindi naman siya mainit eh. At saka dito din, hindi. At saka hindi rin umiinit yung body niya. So, bali yung magbo-blow lang talaga siya ng mainit na tubig. Kung gusto niyong bumili ng ganitong product, ililink ko siya down below. Nasa 300 to 200 plus lang yata. At saka, i-giveaway ko po mga ka-home base. So, ngayon ko lang ito nagamit and i-giveaway ko. Comment down below kung taga saan kayo and pipili tayo ng lucky winner. Ayan, so make sure that you subscribe to us on our YouTube channel, that's Home Base Chronicles, and follow us on Facebook, that's Home Base Chronicles, and also follow us on TikTok, that's Home Base Chronicles. So don't forget to comment your location mga ka-home base kasi pipili tayo ng maswerte makaka-receive ng giveaway na to. Thanks mga ka-home base! Bye!